Game. Hi guys, I'm Risha. Magbubukas nga po pala tayo sa Shopee. Buksan na po natin. Lazada yata yan. Lazada yan. Unboxing yan. Keromee. Keromee Dust Mite Vacuum Cleaner. UV. And with free 4 filter yun. Binubukas na ni Beautiful Rachel yung kanyang free. Baka maano ka naka. Ay. Oo, baka maano ka naku. Mami mo, antok na ata. Hindi mo dumbukso si Rachel Patatay eh. Rachel Patata. Anong TikTok mo, Rachel? Anong meron ka? TikTok? YouTube din? May YouTube channel ka ba? TikTok? Ano pa kayo sa TikTok? Ano yan? Ay, ano yan? Ano yan? Filter? Ako na nga yung box, Rachel. So, nakalagay dito, Keromee Mite Vacuum Cleaner HEPA Filter. HEPA Filter. Pero ano yun? Bakit parang isa lang? Eh, alam ko apat yun. Universal part. Naku, guntingin mo. Para ano? Oo. Apat na ba yan? Kala ko, mag-unbox ka rin din. Unbox ka rin? Pati nga. Aka na. Ilan yung filter? Oh. Ito yung 1 filter only. Ang libre niya. Nakalagay, alam ko 4 filter yun na. So, let's check na lang yung ano ko ilan. So, yan. Sige, okay. Wala na ba? Open na niya yung pinakamalaki. Ano yun? Ganun daw, kulay so pala yun. Brown tsaka yun. Oo, kailan siya yun. Eh, baka kila Ate Susan, di ba? Baka kasi Ate Susan nagdala. Alam ko si Ate Susan meron din eh. Gusto mo, iwan mo muna dyan. Ha? Ano no? Antay mo siya. Di ba makakauwi yan? Iwan ka na ni Mami? Iwan ka na, antayin ka. O gusto mo na umuwi? Si David ba nakapasok na kay Ate Mena? Ang cute lang pala ng filter niya. Ang liit. Filter ng ano, dust. Pa-extra filter. Pero, oo, sige. Salamat, Rachel. Oh. Hi ka muna, Rachel. Rachel. Thank you. Pag ano, pagka pwede ka, di pagka kahit plansya mo rin sa sort namin. Yung ano, yung isa lang naman, konti lang pa plansyahin. Parang sa akin isa lang. Si Benji isa lang. Eh, kung kailangan pwede. Kung alang-aning ka bukas, eh, di kung pagod ka, eh. Ha? At ano? Alas 10, 12 hours. Buntis ka ba? Okay. Busog lang. Busog ba? Ha? Si Aimee. Sino? Totoo? Parang si Aimee. Dito dapat nag-resist for Jeffrey. Nabubuntis na pag nag-resist. Paano yan yun? Nino? Nino? Nagpaparami. Para daw masaya. Baka maswertihin sila eh. Okay na yan. Basta kaya nilang buhayin. Aka na ano, anak yung ano, paabot nga niyan, darling. Ayan. Sige, Rachel, salamat ha. Keromee Dust Mite Vacuum Cleaner with ano na QB. Ito, isa box sa pangalan na. Keromee nga. With QB Mite Remover. Vibration to hindi siya mabasa. Sopa. For sopa to sofa bed. And safe mattress. Kasi meron kaming alagang tukulet. Ito. Si Tai Chi. Tulog na Tai Chi. Mamaya na kita pakita. Tai Chi, oh. Tingnan mo si ate, ano. Si ate Rachel sa birthday. 3-3. Bota 3-3. March sale. Ay, ba't may kato? Anak, ito. Hindi ko alam kung kato. Kilik at bubus yun, ah. Ito. Sa kilid. Ayan, ano ba yung kato ba yan? O dodo niya? Ha?
Masakit. Huwag mo ano, masakit yun. Dumi lang. Dumi yan, sure ka? Kala ko ano. Ayan, okay. Ayan na yung vacuum cleaner. Patingin nga, darling. Meron pa laman, wala na. Yung box, meron pa? Teka, baka mabaksak. Teka, huwag bibitawan na. May laman yung box. Yung mabigat, ha? Papel. Ano pa, wala na? Eh, ano may box? Tawag mo. Ano pa, wala na? Wala na? Ito siya, oh. Ito yung kanyang Keromee vacuum. Dust Mite vacuum cleaner. Ang bigat niya. Mabigat pala siya, oh. Pwede ba natin i-test, Rachel? Darling, ikaw na maghawak, ako magte-test, oh. Te-test natin kung maganda siya. Yan, si Rachel naman. Magbibidyo mo to, ha? Haba ako ngayon. Kahit lumayo ka. Darling. Ayan, te-test namin. Testing namin. Wala na lang. Anak ko, laki din. Ano yan? Yung vacuum, dust mite. Yung pang ano naman. Yung sama natin. Linis. Para sa kaba, tsaka sa pagkagaan, diba? So, sakakaklis. Teka, itawag mo to. Ang hirap tanggalin. Ano ba ito? Ano nangyari? Ako, nagkakaano na tayo. Kaginit. Ginagawa, iniikot mo lang yun. Ha? Oo, ihok mo dyan. Tanggal. Ayan. Hirapan pa ako. Tingnan mo yung cutics ko, anak ko. Tanggal Oo, agad. nasira. Oo, siguro yung nabili ko. Anak, kita. Iyan mo mabuti. Layo ka ngayon. Kita ha. Kita yung buhok. Masira ako. Maganda yun. Yan. So, ito siya. Lalo. Eh, lumabas ako. Excuse me. Pinakikita mo? Ay, kami ka dito. Lapit mo. May ilaw siya. Ano? May ilaw siya. Wow. Kusyal. Wow. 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 Kapatid mo natin yun. So, nakikita? So, ngayon, paano tinatanggal? Anak ko, baka natin yan. Diba? Akala ko may UV siya. Ito. UV na yun? Ano? May mainit. May mainit siya sa mga alin. Ang ganda niya, oh. Ma'am. Nangangamoy sulog? Ano? Nangangamoy sulog siya? Basahin natin yung instruction. Pero ito, oh, siya. So, ito, try ko pinutin para saan to. Ay, hindi pala siya pinutin. Anak, pakuha nga ng instruction. Ayan, oh. Di-screw siya, oh. Ito, meron, di ko alam para saan to. Ito. Hindi ko alam kung paano siya bubuksan. So, babasahin muna natin. Paparating muna siya dito. Titignan ko muna instruction. Hindi ba instruction? Ay, Chinese. Ay. Yan. Teka, hanapin natin.
The English version. Hoy, huwag pipindutin, darling, ah. Ako video mo to. When using this product, follow the following basic warning. Can harm the skin and eyes. So, huwag mong galawin. Of people and animals. Do not directly illuminate the human body, plants, animals. A partial test of the sterilized object was carried out in the bowl high C and no immunity or no anti-wash damage. Do not deliberately destroy the roller safety switch at the bottom of the product so that the UV lamp is unprotected. Please do not deliberately touch the conductive mother of the handheld vacuum cleaner to avoid the risk of electric shock. Don't leave again. Plug the vacuum cleaner into the power supply and plug the power when not in use or before repair. To reduce the risk of electric shock, do not use it outdoor or on wet surfaces. Please use according to this instruction. Do use only the functional recommended in this instruction. Do not use when the plug or power cord is damaged. When the product fails, do damage, place, naka-ayos yung video mo, talk to me sa camera mo, anak. Security statement. Try not to absorb glass, lugs, screws, and other elements. Okay, doon na tayo sa instruction kung paano gamitin. Product intent. Ito yung number 1. Number 1, power cord. Ito, binibidyo mo. Power cord. So, number 2, power switch. Ang number 3, dust cap. Ang number 4, top cover. Ito, top cover. Ang number 5, ito likod. Ano ito number 5? Number 5, ito, slap your head. Number 6, safety lever. Huwag mong galawin. Number 7, UV. Number 7, ito yung UV lamp. Ito yung UV lamp. Cover. UV lamp cover. Number 8, ito yung lower outlet. Mainit to. Mainit siya. Number 9, ito yung lower cover. Number 10, ito yung wheel. Number 11, ito yan ay UV lamp. UV lamp naman to. Dito may ilaw siya. Ayun, may ilaw siya sa loob. So, try nyo natin buksan. Buksan yung ilaw. So, may instruction. Complete mali. Power switch. Nakalagay. Plug the power cord into the socket. Connect. Taran. Cleaning. Connect to the power supply. Place the machine on the items to be cleaned, such as the bed. Press the power switch button on the portable machine. Light the UV lamp, indicating that the UV lamp is started to work. After the machine starts to work, slowly push and pull the machine back and forth to clean. The cleaning speed is less than 20 seconds per meter. 3 times back and forth. 3 times siya back and forth. Cleaning and regularly clean and filter HEPA or replace new HEPA. Turn off the machine, unplug the power plug, hold the dust cover handle to pull out the dust cap. Take out the HEPA assembly to outward. Clean the dust. Wash and filter with HEPA dry and press into the tank. Keromee siya. So, ayan. Although the penetration of water is light is strong, the dust and bunutin daw muna. So, yan. Na natin. So, cup handle. Ito yung cup handle. Uy, cup handle. Mainit siya. Oh. Mainit to. So, paano mo siya bubuksan? Ano kalagay? Left turn. Sabay left to. Try mo pindutin. Hindi ko pipilitin. Left turn off the machine, unplug the power plug, hold the dust cap handle to pull out the dust cap. Hold the cup handle to pull out the dust cap. Hindi naman siya pa siya pull out. Ano? The dash cap handle to pull out the dash cap. Take out the HEP assembly outward. Clean the dash wash and
Hindi, may filter na siya sa loob. Extra yan. Extra lang na. Hindi ko lang paano buksan. May kabahan ako eh. Cleaning of UV lamps. States on the lamp tube will directly affect its penetration towards lamp tube. First confirm that the machine is out of power. Then flip the machine to the screw. Ayan, ito nililinis din pala ito. Ina-screw to. Ayan. Tapos nililinis din yung UV niya. Ayan, nangyari. Nabuka, darling. Okay ka lang? After the mount, taken out the whole the lamp. Ayan, may instruction din siya. So ngayon na yan. So, hindi ko alam paano tatanggalin to. Teka, mukhang merong pinipindot. Wala. Yun. Ito, nakakabidyo. Ayun, ano lang pala siya. Ang balis lang. Na-acting natin kung may natanggal na dumi. Ay, ang dami, oh. Wow. Ayan, oh. Sandali lang siya, oh. Ang dami na. Wow. Ayan. So, ngayon, tatapon na natin. Sama ka. Pero, ayun na. Siya. Ayan. Guling, oh. Ang dami na niya, oh. Sama ka, Rachel. Sama na. Saka, tanggal natin yung dash. Dumi ka. Tayo dun. Kaya, sama ko si Rachel. Ready? Dito dito. Yan. Ang dami niya, oh. Ano ba ito? Ano ba yung nasa loob? Meron siyang parang dun. Yan. Ano yung parcel niya? Ano kaya yun? Meron siyang harang dun. Kaya hindi ka kumibrush. Hindi kanya talaga yan para pag hindi lalabas yung dumi pag Sige, explain. Walang brush. So, natin. Hindi na, sasagot ko lang nalinis yung ukong. Ang dami ng dumi. Teka, taktakin natin. So, natin. Ang dami. Galing. Nakabidyo na. Ang ilan mo, Jenny. Ang ilan mo, Benji. Hindi niya madidip. Tulog nga. Tandal na ba lahat? Hindi pa, ang dami ko lumalabas eh. Wala naman, hindi naman ito natatanggal. Pero may dito siya. Yan. So, ayan. Ganun lang muna. So, ayan. Galing, ha? Yun mo. Alis ko nasa natin. Galing. So, ayan. Ano ba ito dumi? So, ayan. Nabasok na siya. So, ayan lang. Okay ka lang ba, darling? Yan. So, balik ko na. So, ito. Pang ano natin. Yan. So, hindi pa. Hindi mo. Hindi ka. Sama ka na. So, yan. Kakatuwa siya. Yan, galing yan. Dami niya nakuha sa kain. Sabihin, ang dami na aming upuan. So, yan. Babalik ko na siya. Ganun lang pala siya. So, ito pala yung babatakin mo lang siya. Yan. Hindi nakatapat. Yan. Tapos, ayan. Bababa. Yan. So, okay. Yan. Up. Yan. Tanggal. And then, ito yung filter. And then, tatanggalin to. Yan. Yan. So, ngayon, babalik natin. Nalinis ko na siya. So, ayan ngayon. Ibabalik. Tas mo kayo konti. Yan.